Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Abby. And for today's video ay sasagutin ko isa sa mga katanungan ng aking mga kaibigan tungkol sa aking small business na PISONET. So, ang tanong nila, kumikita raw ba ang 7-unit na PISONET? In this video, malalaman nyo ang kasagutan or malalaman nyo kung magkano yung kinikita ko sa isang araw sa aking 7-unit na PISONET. So tara, samahan nyo akong mag-harvest at magbilang ng piso.
nga po yun guys, no? Yun na po yung kinita ko ng 1 day and a half. So, ito na nga po yung sagot ko sa tanong nila kung kumikita nga ba ang aking 7 units na PISONET. So, ang sagot ko po ay sakto lang. Sakto lang po kasi sa lugar po or sa place na sa place ko or halos puro mga bata yung mga customer ko, and meron po tayong mga pasukan. So, tuwing bakasyon lang po kumikita, or kung wala lang pasok, or kung katulad nito Pasko or bagong taon. So, yun nga po, kaya sakto lang. And, so, katulad din po ng ibang negosyo, so may mga araw na matumal at may mga araw din pong malakas.